mo kay Bayaw, sumayaw ka. Yan, yan. Yan mo ka. Tangin na emergency. Emergency na ulit. Yan, sumayaw. Bunot siya, sunod yan. Emergency ulit, emergency ulit. Ano? Emergency lang eh. Yan yung ano niya. Oh. Yan. Nag-practice pa naman ako nito buong taon. Patay na dyan, apat. Wait, kayo pa niyo yung tuktok para maganda ang dance floor. Ano mo minsan ko? Auro yan. May sunod pa dyan na ik ka? Yan! Parang ang hot mo pinsan. Ang lupit mo talaga sumayaw. Parang... Kailan? Yan tayo sumayaw. Wala pa. Yan! Tatapusin niya yan. Wala yung... Wala hindi na napasa yan. Ay, malapit talaga. Parang... Boys! Wala na. Ubusin na niya yan. Yan, the best. Yan! Yan, Mahirap. Parang hirap sundan na. Ikiling mo. Ayun pa. Hindi yung kaya na. Yan, igilin mo. Yan! Yan ang harap mo. Yan. Ay! Ang lupit mo! Pang-adonis ka! Bago sa club, bago sa club. Putang ina yan. Nakapagod na lang. Gagaling ko pa. Yan, lupit ko. Bago tayo ng tugtog. Tingnan natin nun. Pakatugtog, kapatug, bago na naman. Yun! Pero nga ng ano? Ito naman ang mag-trailer ng dulot mo. Yan, Ay! Ayaw! Ayaw ano? Parang gusto ko sabitan ng 200 dyan. 20 na. Hindi mo kaya yun. Yan, damon ko yan. Pakita na sa iyo mo. Pwede tayo. Pagod na ako. Pagod na ako. Ano, baka masuka. Boost your skills. Ay! Up! Binabalit siya. Sunod si Bayaw ha. Pasa mo ha. Simplita, simplita. Yan! Sayaw! Huli ka ito. Ingitan mo. Yan! Yan! Uy! Tatanggal na. Kulang! Gold, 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 gold. Gold yan, gold yan. Butangin mo! Butangin mo! Paputok pala yun. Dito Uy, na lang. wala pa naman New Year! Dito lang. Ay, oo, New Year naman. Happy New Year! Wala pa, di pa ako sumayaw. 2 minutes pa. 2 minutes. Oh, tinuro ko na sa'yo. Ikaw na. Kuya pa, sumalaw. Yan, si Mano! Ano mo sa'yo? Tira mo ka sa'yo. Patay tayo na so. Sayamon, sayamon! Kaya na, Rambo. Ah!